Dari ako. Ito, sali. Ito. Ay, sali ka puro. Sabi ko, puro. Abot na. Ayan, at magninibil na kami ni Ka Joel para sa ano, biga. Yan. Sino ka na? Ano sukat? Lagyan mo saktusan mo. Kinsab to kuha, bakal, guran mo. Sige. Sabi mo naman kuha. Sabi mo, hanggang mo na itong niyo. Nasa mo? Yan. Lalo na. Bitin mo ito dito. Baba. Magsik. Lalo na nakapindot ka. Yeah. Kamu na di kukuan pa? Oo. Naula. Guran na dia. Perjalanan tu. Tas mo yan, tas mo pa. Yan. Up, lahat. Lari na. Ge. Ano? Una yan. Lahat. Sakto sa alam mo rin. Oh, Sakto sa alam mo rin. sige. Sabi mo. Alam mo rin yan. Sige. Sakto talaga, sabi mo talaga suko na.
Di nagdaya dito ha. Di nagdaya. Di Bakal. Bakal. Saan mo na bakal ito tang? Ay, so, bakal lang. Alam mo rin nata doon. Dito na lang. Ay. Pilitan mo na ka lapis sa siguro. Okay na? Wala? Sorry na. Wala mo. Ano yan finish ka na din? Flat. At lang gagawin ko. Oo. Ako may anak. Ikaw. Itong ginawa mo. Kamu din ang kain ko. Diba? Alam mo rin. Kita kita price. Makan. Alam mo rin. Wow. Nice.
napapansin nyo, naghahakot ng kanambak para dyan sa flooring sa CR. Ano? Ganda no? Ganda no? Kami naman ni Kuya Joel, tali-tali yung pag-layout namin para sa ano, dito sa Biga. Biga. Bin. Muna di kuwan ta. Ay, tapong ito. Kaya sa dinamik ko. Sabi nga sa laptop ko. Wadan. Okay, natutabi naman. Okay na naman.
sinusubukan ni Kuya Joel. Yung hindi sa pantag. Parang pantag ah. Ito na ako. Alam mo, bali na gano'n, nag-level lang ito sa ano, sa biga Kuya Joel dito. At para magputol na siya, nandito yung bakal, putol. Siguro bukas na lang ito ano nila, lalagay. At bukas po at ayun na nga, at ano kami ni Kuya Joel, nag-layout, nag-nibil para sa biga. Siguro bukas yan, bukas ano ng bakal, lalagay. Tapos last day ko ngayon, bukas po din ako makakapunta rito, makakabalik ako dito pagbalik namin galing Manila, kasi check up na naman ni Mrs. sa Lunes. Kaya pasensya na po kayo sa mga sponsor ng babae na to kung aalis na naman ako. Sana maunawaan nyo, siyempre lalo na sa mga viewers natin, sana maunawaan nyo na may may pinapagamot na asawa. Kaya hanggang ngayon na lang muna yung trabaho ko. Siyempre maraming salamat sa pag-unawa nyo. Sila muna dito, nila Kuya Joel, Kuya Gatcho. Maambon pag magpalitada. Pag magpalitada naman yan, tapos baka biglang bumagsak yung ulan, sayang din ng simento. Sigurado iaagos yan. Ayan, at yun, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At maraming salamat sa lahat. Ayan, hanggang sa muli nating pagkikita, pagbalik ko dito. Ayan po, bye bye, love you all. Mwah.